Kamusta yung mga cancer? Ito na naman, dadaanan na naman natin ng mga memes ng Pinas! Kailangan ko muna ng memes sa buhay ko kasi pagod na ako. Sigurado ako sa inyo, marami din sa inyo pagod. So ngayon, daanan muna natin ng mga memes na ginawa ng ating komunidad ng mga cancer. At simulan na natin. From Angelberg, you versus the guy she tells you not to worry about. TNC yan ah. Images you can smell, di ba? Yan, pagsanay ka na sa kapangyarihan ng amoy ng isang headset sa com shop. Itong bata sa kanan, wala nang malay yan ngayon. May high concentration of hamog dyan. Ako, mga nato yung pawis, mga balakubak. Yan yung evolution ng Pokemon pag dinikitan mo ng Hamog Stone. From Kielangelo, perfection. You merely adopted the Hamog. I was born in it, molded by it. I didn't see the Pamalo until I was too late. From Gaming Memes for Hopeless Filipinos, Bioshock! Miss ko yan, si Big Daddy. Tsaka si, ano pangalan nito? Baby, stepsister, ano pangalan nun? And yun, little sister. Ito hindi to little big sister na to. Nako, mabigat tong sister. Sunod! Dahil nag-training ako, may free 5 hours ako. Thank you, TNC, may pa ako. Di ba mamagaling? Marayo mararating ng batang to. Binigyan na lang siya ng pera. Pero sige! Well, sakto naman, di ba? Simula na ng Dota tournament. Nako, malaking pera. Dapat bigyan pa rin sila ng ilang libo manalo. Matalo kayo kasi $100,000 yung pinakamababang price doon. Hanggang saan naabot ang pag-amoy from Pinoy Gaming Realm. Oh! Yes! Oh! Kapili ko, tanda ko na. Is that a Frontera reference? Nakaramdaman ko na, nakakamoy ko na. Ay, nostalgia. Dota 1. Counter-Strike, Dota 1. Ragnarok. Yung mga batang yagit, mga nag-umiiwas sa nanay, ano pa mga narinig ko? Hindi ko lang kung may narinig ako doon, Gunbound eh. Feel 9 years old na ako. Kung tinatamaan na ako ng nostalgia doon. Buti na lang naglaro ako ng Battle Realms, di ba? Sunod, maraming salamat Pinoy Gaming Realm from Berlangton Lot Comic. Lang hap sarap. Oh my God, believe na ako sa'yo. Yung sa akin nga lang eh, hindi ko kaya eh. Parang nakita ko yung kabataan ko doon ah. Kung ako naamoy ko yung kabataan ko, ito naamoy siguro yun. Nasa sinapupunan pa siya ng nanay niya. Magaling bata. From Denal Kasi, Aranether Center. Yes, miss ko yung mga ganito. Yung mga saktong dunk lang na hindi tayo papagalitan ng ni Tito YouTube, diba? Joke lang naman yan. Relax lang kayo dyan, mga SJWs. Isa tong parody doon sa nangyari, diba? Recently sa transgender, yung pinosasan siya. Pero pinahiya pa siya kasi ayaw siya paihiin dun sa women's CR. Pero ina-identify niya yung sarili niya bilang isang babae. O, hindi lalagyan natin onting konteksto. Ito yung janitress na humuli sa kanya na pinosasan pa siya. Anong policy po? May utin ka pa rin, tandaan mo yan. Bawal yan magbibideo ka. May utin ka pa din! Hindi picture yun, video yun, para alam ng mga tao. Kasama kami Totoo lang, public naman sila, di ba? Pwede naman silang videohan. Ayan. Kasi proof mo yun sa sarili mo. Bakit? Nasaan yung policy na bawal mag-video sa loob ng mall? Kung kayo sa lalaki, ay nag-umpisa na siya mag-video. Siya na naman. CR ka sa lalaki sa babae. Sabi ko, nasis kitang maayos dun ka sa lalaki. Sabi mo, bakit? Tapos pinipicturan mo na ako, binibidyoan mo. Wala ka naman ginagawa, mas sabi mo ginagawa mo ng trabaho mo. Ano binibidyoan? Anong papel mo? Para sumikap ka? Hindi ka artistahin. Hindi ka maganda para mag-uusap. Mga ganitong balot pang high school eh. Namiss ko yung mga ganun. Yes. Sinain ko yan. Ayan Oy, relax! Ako, kitang-kita. Sabi ko sa'yo, patayin mo yung video mo. Para videoan mo ka. Sa'yo eh. Nasis kitang maayos eh. Trabaho kami maayos, bibidyoan mo kami. So, ayun, very controversial to topic na to. So, alam ko sa mga taga-bundok dyan, magkaiba ang sex sa gender. Sex yan yung mismo nakadikit sa iyong
sa gitna ng iyong mga binte, di ba? Kung meron yung lawit o meron yung pwedeng suksukan, yun yung male or female. Pero gender, sa ngayong definition, ngayong 21st century ay iba na, di ba? Meron gender orientation, gender expression. In bobo terms, gender expression kung paano pinapakita ang sarili mo. Hindi dahil kung paano ka nakikita ng society. Kaya i-express ko sarili ko sa pagdadamit ng babae. Pero pinanganak ako ng mayroong ethics. Pero mahilig pa rin ako sa babae. Kahit gano'n ako manamit. Diba, makita mo, diba? May mga layers yan. Hindi lang yan porket mukha kang ganito. Ganito gusto mo. Kung ganito gusto mo, siguro ganito ka manamit. Diba? Nag-overlap na ngayon yan. May mga taong pinanganak na hindi gano'n ang tingin sa sarili nila. And meron silang karapatan na i-express ang kanilang sarili nang hindi nawawalan ng kanilang mga dignidad at ng mga rights nila bilang isang Pilipino o bilang isang tao. Pero masasabi ko dito, mali, naposasan siya. Okay? May mga lalaki rin naman doon sa gilid. Kailangan siya posasan, ginawa siya kriminal. Naintindihan ko yung mga janitress, yung kanilang, ano bang tawag doon, yung kanilang pagiging cautious. Sila, baka di pa nila alam yung term na transgender. Pero baka feeling nila, may lalaki doon nagkukunyaring mga babae or nagdadamit babae para makapaghalay ng mga babae doon sa mga women's bato. Siguro natakot lang sila para sa sarili nila. Pero ang OA lang dito, kailangan pang posasan yung tao. Siguro, dito, kaya to nangyari dahil kulang pa ang kaalaman or mga laws regarding sa kanila or sa LGBTQ. I++, minus, diba? Diba ko, basta yung mga yon, bigyan na lang sila sarili lang bathroom or bigyan sila ng card or ng pruweba na transgender talaga sila. Diba? Na operada sila. Dati kasi ng transgender, dapat operada ka lang. Ngayon, ng transgender, pati kahit gusto mo lang, kahit nasa utak mo lang, kahit meron ka pa rin sa gitna ng mga binti mo ng ibang kagamitan, either wala ka pang pera para magpa-opera or gusto mong meron ka. Diba? Iba yung gender expression mo. Makikita mo dito yung mga iba't ibang problema na nag-a-arise. Progressive tayo dito sa channel at tinatakel natin to kasi nangyayari to. Diba? Kaya nga to nag-viral. Kasi nga, yung mga janitress, wala naman mga Tumblr or Twitter to mga to. Okay? Hindi nila alam yung talaga nangyayari at hindi nila kasalanan yun. Naiintindihan ko yun. Diba? May mga kanya-kanyang pagkukulan to mga to at yung mismong society natin sa Pilipinas hindi tayo ganun ka-advanced. Diba? Dahil nga sa mga tradisyon na hindi napapalitan. Diba? Stay put tayo doon. Diba? Para tayo mga sinaunang tao. Diba? Naniniwala tayo sa mga kung ano-ano. Hindi natin dino-double check. Hindi natin inaalam sa nanggagaling mga bagay-bagay at nagkakaroon ng mga ganitong misunderstanding. Pero on this case, ang pinaka nag-take ng brand o ang pinaka nasaktan or naabala dito ay si Miss Gretchen, di ba? Yung ating transgender dito na hindi pa siya makainig. Wala ko, nakaihira siya rito. Baka basahan yung upuan niya dito hanggang ginaganito siya ng mga janitress. Dapat pagalitan dito ay yung mismo mall kasi hindi nila binigyan ng tamang briefing, anong gagawin pagdating sa mga minorities. Mall case. So dapat lahat ng tao na pwedeng dumaan dyan, bibigyan mo ng equal right to use yung mga utilities ng mall mo. Ayan na po yung janitress kanina. Ayan po. Ayan po siya. Gusto ko dito yung hinimatay siya pero nakakalakad siya mukhang nagaling siya sa CR. Siguro pinakitaan siya ni Miss Gretchen ang kanyang dragon. Yun nga, hindi niya alam ipakita niya, ito yung ano ko, ito yung wala ko, di ba? Kailangan meron tayong proof para maiwasan yung mga taong yung i-exploit itong pagiging transgender. Tandaan nyo, pagiging kupal, minority ka man o majority, meron yan. Yung mga kupal na bakla, kupal na tomboy, kupal na gender, kupal na heterosexual, kupal na kung ano pansexual. Basta lahat may kanya-kanyang kupal sa iba't ibang spectrum ng pagiging isang tao kasi gano'n lang naman talaga tayo kagaling, di ba? Akalaan mo na pag-usapan natin yung LGBTQ sa Pinas from Jello Beleza. Mo, Jepoy Dizon! Ang pangit ng pagmumukha mo! Nakita mo naman mukha mo sa salamin! Ang pangit mo, ha? Tangina mo! At ano yung sinasabi mo kulubi, ha? Tagaw-tagaw ng pinggan, ha? Tangina mo! Yan din yung mukha ko nung inamoy ko yung headset ko diba? Maraming salamat, Jepoy. Na-miss kita. From John Hero, Girls on the Bridge Boys. Yes, dami mga dead meme ngayon na nabubuhay. At nabubuhay sila sa magandang paraan, diba? Nabibigyan ng magandang angulo. Maraming salamat. Sige. General! Wag! Bawo ng cellphone mo, no? Ang order ko, prof na nagtuturo, bakit ako bibigyan ng YouTube?
Yes, di ba, yung mga professor na walang silbi, na hindi nagtuturo, puro link lang sa YouTube. Kung gusto ko manood sa YouTube, edi sana hindi na ako pumunta sa eskwela. Pero itindihan ko namin sa kailangan nila, di ba? Parang itong channel to, di ba? Educational channel natin dito, di ba? Dami tutututunan, gender studies. Progressive kami, education channel, education tag tong channel na to. Yes, ito yung sa di ba? Tawag dito yung ginamit si Jackie Chan. Ano pangalan nun? Ito yung kay Jackie Rice, yung ginamit siya sa isang escort site na 2 million daw yung kanyang presyo. Naku, napakamahal ng kanin na yan. Babasahin mo muna yung kanin, di ba? Imasi-masi mo, tapos pag lumabas yung onting puti, diba? Ilabas mo, sige mo ulit. In ka na ba? From Joshua Barcela. Ano meron sa kanya? Buhay na naman si Jay. Dahil ba kay TNC? Dahil ba sa TNC na bata? Ay, Johan! Ni hao mog! Diba, it all interconnects. Sunod! Speaking of dead memes. Maraming salamat. Oh wow, diba? Yung mga gusto ko sa mga... But sunod-sunod yung mga dead memes dito na binubuhay, diba? Para yung channel lang natin. May headset. Sunod! From Sabadong Ulan. Oh! Ni hao mog. Ay, yawa! Shit. Okay, party. Hey! Oh my God, astig. Lofi! Aesthetic by Sabadong. Pixel art. Siya ba to? Hey! Oh! Ba't gumagalaw yan? AB ba yan? Hopya ba yan? Nakaka-relax. Salamat. Nakakatanggal ng hype. Kaya mga traffic sa kalsada. Diba, pag ayaw mo na, pipila ka ba? Kailangan ko pumili kasi wala na ibang pwedeng gawin. Ito rin sa Pilipinas, pero diba, kahit mahirap ang buhay, kapit lang lahat. Mag-enjoy ka lang. Isipin mo lang kung para sa mo ito ginagawa. Diba, para sa mga cancer sa lipunan. Ayos ba? Yes, ayos to. Sabadong, marami. Diba? Hey! Ayun, pag nakita mo na yan. Production, rhythm. Maraming salamat doon sa nakaka-relax mong pixel art na Sabadong. Lalagay ko siya sa description. From Cordoba, happy sa depresso suicidal. Ang sarap. Kaya pwede mo na baguhin yan rekta mo rin. Pag happy ka, manak ka. Lagpasan mo na agad sa depresso suicidal dyan. Matik yun. From Mike John, Sarado. Pinagsama isang patay na gaya-gaya meme sa isang original. Ano ba? Mahiya naman kayo. Importante na feature natin si Tito Travis dito. From Henrik. Your gloves also contributed to what happened. Oh yeah, exactly. The gloves that I use in clitoris is, I like the gloves, my gloves. So OG na he uses his own glove. Love it or hate him, diba? Lumalaban siya para sa Pilipinas. Sunod! From Dangko Central. Tapos pa yan, tagulan na, diba? Tagulan. Diba? Kala pa rin siya kay Sabadong, diba? Kanina, you cannot live with your own failure when it'll bring you back. Well, technically speaking, or politics aside, mas strict na ngayon kasi yung mga parameters na ginagamit nila para lagyan ka ng Daimbaksya, hindi nasunod or sabihin na natin flimsy nung unang paglabas. Ngayon, mas strict na sila. Yung mga eligible gumamit ng Daimbaksya, mas susunurin. Yung mga mas strict, hindi lang ibabato mo na parang akala mo pa premyo sa Itbulaga. Yun yung logical flow kung bakit gagamitin ulit nila yung Daimbaksya. Mali lang yung pagkaka-administer ng gamot. Para maging effective, nagiging tuloy siya harmful pag parang sinaksak mo lang dito nakalabo, addict. Huwag mong subukan. Jose Mario Nichan, Daisuke na may miss na kita. Bumalik ka na, Tito. Isa ba una pala natin, Tito, nakalimutan na natin. From D. Santiago. Nako, Tito Travis! Mawawala na trabaho si Tito Travis. At bakit nandyan ang ding-dong ni ding-dong? Iba yung kanila ba ingredients. Mayroong paminta. Sinasangkot siya naman pareho. Walang toyo. Ayaw niya sabihin ng purified. Parehong manok. Ang magkaiba lang talaga ito yung wala yung papaya. From Mark Aljos, I love you. Pero pizza kita.
Gusto kita nang mapasaki kahit kamali. Kabataan kayo, ito yung wag nyong gayahin kay Dr. Roseli. So, gayahin nyo na lahat, wag lang itong sign niyang to. Sunod, Lola, mga demonya talaga ay ang mga may tattoo. Tita kong tattoo ang kila. From Miguel. Ako, yung mga dinromi ng pentel pen. Pakitag to sa mga tita nyo na toxic sa reunion na kung ano-ano. Oh, kamusta ka na? Wala ka pang ano, wala ka pang ganyan, wala ka pang ganon. Pag ikaw tita, nagkakilay ka na, sige, sasagutin ko na yung mga tanong nyo. Ha? Tamang flex from Shari, tamang flex lang ng kanilang kilay at yung tolerance ng bata sa headset, diba? Kanya-kanyang flex lang yan, parang woo! So yun, natapos natin mga meme ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. Huwag kalimutan like, share nyo sa mga matitibay na pang-amoy na friends. At sa mga LGBTQI++ Apache helicopter nyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Lau. Siniskwela, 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 hey. Siniskwela, siniskwela, siniskwela.